Welcome to our channel. Magmumukbang po tayo ulit. Meron po tayo ng malunggay, sitaw, ampalaya, talong, talbos ng kamote, okra, kamatis, pipino, mangga, bell pepper, at inihaw na pusit, at saka bangus. At saka meron po tayong bagoong, toyo mansi, buro ng isda, suka. bagoong. Kain na po tayo. Sitaw. Okra. Ampalaya. Pipino. Kailangan kumakain talaga tayo ng gulay para healthy. Oo. Sarap. Sarap na. Kala ko ba ayaw mo yan? Tsaka masarap. Ngayon ko lang kinain.
pala yung unang bell pepper sa akin. Sarap. Sarap yung bagong tapos yung bell pepper. Yeah? Mm-mm. Masarap yung mangga, guys. Subukan nyo. Bell pepper tapos bago. Promise, masarap. Ako na rin. Parang mas masarap siya sa mangga, no? Mm-mm. Aminin mo, masarap yun. Sarap din mo yung mangga. Kanan pa? Ano? Ano? Ako na. Yeah. Mm-mm. Marami pa yan. Kainin mo. Yung kanin pa. Ano? Masarap yung ano. Okra. Lahat naman masarap eh. Basta nila. Kain pa. Lahat. Hmm? Sa'yo ito. Sarap na mangga. Matamis. Masarap na ano, guys. Ng pipino. Para siyang singkamas. Ito. Pipino. Ang sarap. Sasama sa ano? Buro ng isda.
Sarap ng buro guys. Gawa ng tatay namin yan. Oo. Ang tamis na sitaw. Tinikman mo na. Sitaw. Outs na. Kamatis, pampakinis. Saan? Kung gusto mo maging Serena, kumain ka ng buntot ng isda. Pag kumain ng pusit, Marami kang galamay. sarap. Mm-mm. Kumain po kayo ng bunga ng malunggay guys. Masarap siya. Yun ang masarap. Talaga. Bunga ng malunggay. Kaya? Ayoko na. Kakain ka pa. Ako sana. Sarap. Kaya hindi kumain ng isang buwan. Mm-mm.
Masarap din to, no, guys.